Hello mga bay, alam ko nga talagang alam kong hinihintay nyo na yung karugtong no, ng aking kwento mula nung elementarya pa ako. So, ngayon ituloy na natin. Hindi ko natuloy kahapon kasi nainis talaga ako kaya nagkwento lang ako sa inyo kung sa inis ko talaga nagkwento na ako sa inyo. So, ngayon ko na ipagpatuloy yung ating karugtong no. So, pasensyahin na kasi hindi man ako maka-video kaagad ng karugtong kasi kailangan i-post ko muna yung na-video ko. Pag na-post na siya, saka na ako makapag-video ulit. Alam mo, kagabi ko pa yung pinost, alas 11 ng gabi. Kasi alas 11, natapos yung video na yon, doon ako sa kama ko, di ba? Anong oras na yun? Alas 11, so pinost ko kagabi, alas 11. Ngayon lang talaga siya nag-post. Sakto-sakto. Kakain ako, alas 5 na dito ng hapon. So, itong pagkain ko, dito yung dahon ng hagunoy. So, susunod nating video, mga tanong-tanong naman na sagutin ko yung mga tanong nyo. Kung may katanungan pa kayong karagdagan dyan, sige, i-type nyo lang sa baba at sasagutin ko. Ito yung ulam ko, tira-tira nila to, buto-buto na lang. Dito yung laman, may laman pa konti. Niluto ko, mas buto sa kanila, mas bus sa laham ba. Karniro yung mga ano na to, mga tira-tira na to nila. Okay, ako lang magkain ito guys. Si Runa hindi siya magkain ng itong karne nila dito. Ako lang kakain. Kain na to. Kain na tayo. Saan na ba tayo? Doon sa hagdanan no? Nasahin ko na sa hagdanan. Ayun. Sa hagdanan na yung sahin ko. Grabe na ang luha no. Tapos ako din, grabe din ang luha ko na sigip ng dibdib ko. Iyakan kami sobra, hingi ako ng tawad kasi kaya yung pumunta sa bahay na inupahan namin kasi hindi na ako nagpunta sa kanya. Last na punta ko, naligo kami dyan sa sa Marikina, dyan sa San Mateo. 9 waves ang tawag sa dyan, swimming pool na yan. Tapos nung naligo kami dyan, napansin niya na hindi ako nagpunta-punta sa malalim, hindi na ako malangoy, ganun. Tapos tataka na sila noon mga time na yun, pero hindi na sinabi sa akin. Tapos puro malalaki na yung suot ko noon, hindi na ako nagsusuot ng mga maluwag. Masikip. Tapos ang tawag nito, dali lang, patong na. Ayan, pinatong ko na para makita naman yung ko, yung porong-porong ko. Tapos naligo kami dyan sa 9 waves. Yun na yung huling kita namin. Tapos takad na siya na hindi na ako ang iniisip ko, ang pinanganak yung panganay ko ng October. So, ibig sabihin, January buntis na ako. So, habang nag-aaral ako ng third year college, second semester, buntis na pala ako noon, January. Yung mga kaklase ko rin, nagtaka na rin sa akin, bakit lakas ko lang kumain ng mangga, mapinya, maputas, ganyan. Mga bayabas, malalaki yung bayabas, malaki yung ulo ko. Tapos, ilang bisis, Tapos yun, hingian kaming tawad, hingian tawad sa tiyahin ko, grabe iyakan namin, ganyan, pero salamat pa rin ako niya. Natanggap niya kahit na masakit para sa kanya, sakit din para sa akin. Hindi ako nagsabi sa kanya. Lahat ng tiyahin, marami akong tiyahin dyan sa Santa Misa kami upahan. Tiyahin, alam na nila. Yan lang tiyahin ko isa, malayo kasi nasa Marikina pa siya. So, marami silang sinasabi tungkol sa ama ng bata, hindi nila gusto kasi pangit ang mga ganito, ganyan, mga background ba. Hindi na gusto. Hindi akong kinig, walang bingi ako ng mga panahon na yun. Mga bingi-bingi talaga, wala akong narinig na mga lait-lait nila, wala sa akin. Ganun. Hindi na gusto, hanggang ngayon, hindi na gusto, hanggang ngayon. Tapos hanggang okay na ang lahat. Yung mga time na yan pala, bakasyon yung mama ko. Hindi pa nila alam yun, buntis ako. Bago pa nalaman ng tiyahin ko na bakasyon pala yung mama ko dyan. Pinabakasyon nila magkakapatid. Hindi naman ako magkapamasahe sa mama ko, kaya nag-aaral man ako. Tapos yung yung tumutulong ako sa matindahan ng tiyahin ko, tiyuhin ko, bibigyan nila ako ng 100, 50, ganun.
yun na yung baong ko, doon ko nakunin eh. Wala man akong pamamasay, so pinamasaya na magkakapatid yung mama ko. Yung mama ko talaga, magulang ko. Tapos one time, nagwala yung mama ko dyan, alas 3 na madaling araw. Nagwala dyan, pumunta sa lupahan namin, tulog pa mga tao. Inapakan niya ang liig ko, ganyan, pak. Inapakan ng mama ko ang liig ko kasi hindi nga nila gusto yung nangyari sa akin. Nag-aaral ako tapos ng buntis. Maraming hindi natutuwa sa nangyari. Pero wala sa akin, wala sa akin yung pag-apak ng mama ko sa akin sa liig talaga. Hindi ako makahinga talaga ng mga panahon na yun. Tapos hanggang kalaunan, mga 1 buwan, 2 buwan, natanggap na nila. Habang nag-aaral ako, parang natanggap na rin nila na ganun ang nangyari. Tapos, huli na malaman nila na nang tiyahin ko na yan ang huli na nakaalam talaga. Nauna pa yung mama ko. Grabe ang away namin ng mama ko ba? Grabe ang away ng mama namin ng mama ko niyan, panahon na yan. Sa panganay ko. Kasi hindi nila talaga gusto. Tapos, yung mga panahon na yan, lagi ako nanonood ng mga Tom and Jerry, mga cartoons noon ba. Tapos sinasabi palagi ni mama, huwag ka manood dyan, kamukha mong anak mo, magiging kamukha niya mga ano na yan, mga unggoy-unggoy na yan. Tapos, kalaban ko talaga mama ko noon, mga panahon na yan. Buntis ako. Kaya panganay ko, nahirapan talaga ako manganak sa kanya. Umuwi kasi mama ko, hindi man lang ako nagkahingin tawad. Di kahit na binugbog niya ako. Binugbog ako niya ng mama ko. Binugbog niya ako talaga. Tinadyakan niya ako. Sinampal-sampal ako niyan. Kahit gano'n na, nag-ano ako sa kanya ba? Lumaban ako sa kanya. Parang wala akong pakialam ba? Parang manhid ako, bingi. Gano'n. Wala akong pakialam. Basta nakatikim na sarap. Parang wala na akong blankong isip ko nung mga panahon na yun. Parang wala akong pakialam sa magulang ko. Parang wala na nga yung mga pangarap ko na para sa kanila. Nawala na lahat. Tapos umuwi na ng magulang ko. Hindi ako nakahingin tawad. Kaya, pag panganak ko, hirapan talaga ako. 3 beses pabalik-balik sa ospital. Hindi talaga maglabas ang bata. Doon sa last na balik na namin. Sabi ko, nagdasal na lang ako na nahingi ako ng tawad ba sa mama ko. Sabi ko, ma, patawarin mo na ako. Sabi ko, patawarin mo na ako. Kasi kawawa, nanghihina na ako, wala na akong lakas. Sabi ko, ganun. Nung sinabi ko yun na, patawarin mo ako, ma, lumabas ang bata. Yun lang ang kulang. Kasi grabe ang away namin mama ko, grabe. Grabe ang away namin mga panahon na yun. Umuwi yun, masama ang loob. Masama din ang loob ko. Malayo ang probinsya sa Maynila. Basta, nasa na? Nung pagkasabi ko doon, nakasalang ako, wala na. Ayaw talaga lumabas ang bata, kahit nandyan na siya. Yung panganay ko, ayaw talaga lumabas. Nung nagsabi na ako na, nagdasal ba ako ng time talaga. Sabi ko, ma, patawarin mo na ako. Sabi ko, maawa ka sa akin, wala na akong lakas. Sabi ko, gano'n. Yun, lumabas yung bata, maliit. Sobrang liit, naka-incubator pa yan na inilagay pa nila sa incubator kasi hina na rin yung bata. At malapit na makakain ng yung makakain ng malapit na makakain ng naglabas ng dumi tapos kainin na sana niya, yung sabi ng doktor. Ibig sabihin na yung bata na yun malapit na, kunting na lang, dead ball. Tapos sakitin talaga yung anak ko na yan, bay, sakitin. Kasi parang ng mama ko ba na kung ano sinasabi ba, tapos sa bata, napiktuhan yung bata, kasi ako lang pakialam. Parang wala lang sa akin, basta mga ganun mga panahon na yun. Tapos lumabas siya. Hindi pa lang ako mga 1 buwan bago ako manganak, pinapunta namin yung biyanan ko. Yung mama niya at papa niya, pinapunta namin kasi pati yung lula namin kasi manghihilot. Napunta namin dyan sa bahay.
para magtulong sa akin ba, kaya hindi ko alam ang mga ano kung paano manganak ba. Tapos pinauwi ko rin, hindi magkasundo. Lalong lumala ang problema. Kumbaga sa Benan, wala swerte ako sa Benan, wala swerte. Tapos ang tawag nito, ayun, pinanganak siya yung panganay ko pinanganak ng October 30. So, okay na yun, okay na. Mga panahon na yan, okay naman yung hanap buhay namin. Meron akong tagabantay ng anak ko. Tapos meron kaming, yung kapatid niya, kinuha namin para magtinda sa isang cart. At yung asawa niya, yung liit-liit lang na bahay namin, maliit lang talaga. Alam mo yung upahan sa Manila na 2,500 lang ang upa. Maliit lang talaga yan na kwarto. Ginawa namin, hinati namin yung kalahati sa amin, kalahati sa kanila. Doon sila. Tapos sobrang liit talaga. Ang importante lang may mahigaan kami. Tapos hanggang lumago. Wala kami yung utang na panahon na yan. Hindi pa uso masyado utang-utang. Kumuha na naman kami ng isang tindero. Hanggang umabot ng 4 na tindero. Kaya umabot ng 3-4 yung kariton. Tapos, siyempre okay yung negosyo namin ng mga panahon na yan. Hindi may handa yung panganay namin ng first birthday. Sobrang sakitin. Yung birthday niya, nagkasakit talaga siya dyan. Tapos, yung mga panahon na yan, nag-birthday siya, yung tiyan ko masakit din. Di diretso yung pagbuntis ko, hindi na ako narigla. Yung sakit ko, yung tiyan ko masakit. Sabi ko, manganganak na yata ako sa pangalawa. Tapos sabi ko inapos-hapos ko yung tiyan ko, sabi ko, nak, bukas ka na maglabas siya kay pagod pa si mama. Sabi ko ganoon. Nakinig naman yung bata, kinabukasan siya lumabas kaya sunod sila ng birthday. Pero yung pangalawa na yan, bay, talagang pinalaglag ko yan as in. Mula 3 buwan na pakiramdam ko, hindi na talaga ko niriglag. Ibig sabihin, 3 buwan na sa tiyan ko, hanggang 6 na buwan ko, pinalaglag ko yan. Basta kay bunot ako ng bunot sa sahig namin. Sobrang kintab na talagang sahig. Kasi yung sahig ba, yung tabla. Sobrang kintab na sahig. Bunot ako ng bunot, talon ako ng talon doon sa hagdanan. Talon. Tapos nag-inom ako ng Coca-Cola at saka yung yung tablitas na yun. Yung tablitas na pag iparis mo sa Coca-Cola, yung gamot din yun sa ngipin. Pag iparis mo Coca-Cola, magsabi yung kapitbahay namin, pwede daw yung pampalaglag. Kung hindi talaga, kumapit talaga ang bata na yan, bay. Kasi kumapit talaga, hinintuan ko lang yan pag papalaglag, mga 7 months na siya. Tapos doon parang na-realize ko ba na talagang hindi talaga pinagkaloob sa Diyos. Talagang, saan itawag, wala gitugot ba sa Ginoo. Hindi talaga pinayagan ng Diyos na makuha talaga yung bata, kumapit talaga. Kaya mula nung 7 months pa lang yung bata, lagi ko siyang kinakausap. Nanghingi ako ng tawad dito sa bata, pati sa Diyos. Sabi ko, patawarin mo ako, Lord. Sabi ko ganun. Sana lumabas ang anak ko na ito ay malusog. Sabi ko ganun. Kaya, lusog naman siya. Sobrang lusog. Siya ang pinaka mabigat sa kanilang tatlo. Ayun. Nung kinausap ko siya, sabi ko, nak, bukas ka na lang maglabas. Kaya pagod si mama, kaya naghanda mo sa first birthday ni kuya. Tapos kinabukasan, lumabas talaga siya kinabukasan. Pinatulog pa niya ako, pinahinga pa niya ako. Lumabas yung Kuya Eljan ko, alas 5:45 sa buntag. Tapos, kanang ikaduha, alas 7:45 sa gabi. Puro sila di 45. Ang ikatulo, alas 9:45 sa gabi. Na puro sila di 45. No. Ang babae na ko, pizza 29 siya. Sunod isa pizza 29, 30, 31. So, karon
anang ikatulo na namo nga anak, grabe na mo kalisod. Grabe na yung paghirap namin dyan. Una't pangalawa, okay kami, okay lahat. Kasi doon sa pangalawa, nung malapit na ako manganak sa pangatlo, medyo nagkautang-utang na ako ba, malaki-laki na talagang utang. Tapos hanggang umabot na magtinda na lang kami para bayad sa utang. Tapos yung kakainin namin utang. Tapos pag makatinda kami, yung benta, bayad naman sa mga utang, ganun. Parang sobrang bigat, sobrang pagod, sobrang hirap, stress talaga, na sobra-sobra na magtinda ka na lang para ibayad sa utang. Sabi ko, kaya sumuko talaga kami noon. May mga tinakasan kami mga utang, pero sa awa ng Diyos, binayaran ko na, bayad na lahat. Yung mga Bombay na lang, hindi ko na makita sila. Wala na rin doon sa pwesto na palagi nilang inaanuhan, pinupistuhan. Hindi ko alam kung saan na. Wala na akong nakita ang Bombay nung umuwi ako. Tapos, kaya sa sobrang hirap, ganun nangyari. Kaya, naglipat kami ng bahay. Nagtry kami sa Pasig. Wala pa rin. Nagtry namin yun doon sa Pasig. Mahina. Tapos, diyan naman kami sa sa Taguig. Naku, malakas na sana. Kaso, parang may uso noon yung mga, mga udapi. Parang may mga sumusunod na palaging tao sa likuran namin. Kaya, nagkatakot. Kaya umuwi na lang kami. Sa probinsya. Ang nangyari, may pinsan yung ama ng mga bata na nagtrabaho sa FedEx. Yun, hinatid niya kami na dala-dala yung gamit yung sakyanan niya pan-deliver ng FedEx. Hinatid niya kami sa airport. Tapos, doon na namin nalaman na yung ticket naman hindi sa amin, sa kapatid ng ama ng mga bata. Yun ang nagbili. Doon na namin nalaman na yung ticket na binili niya, nakaupo pala kami. So, 2 araw ang biyahe, 3 araw ang biyahe, isang gabi. Nakaupo lang kami, buti na lang may dala akong banig. Yung banig, binukulat ko dyan sa gilid ng upuan namin. Upuan lang yung kinuha na ticket. So, binukulat ko yung banig dyan, ko pinaga yung mga anak ko. Parang naglipat bahay kami noon, puro lahat ng mga gamit na, hindi lahat nadala. Tapos, yun, uwi, doon sa probinsya, doon, hirap ng buhay, sus, Ginoo. Kaya ngayon, yung anak ko na pangalawa, yung sinasabi ko sa inyo na pinalaglag ko, yung panganay ko talagang parang sinumpa ng mama ko, sakitin talaga. Pero salamat sa Diyos ngayon, okay na siya, kahit sakitin pa rin. Pero at least malakas na siya. Kaya nakikita niyo kung magpo-post ako, parang kambal na sila. Kasi mas malaki yung pangalawa kaysa panganay ko, kasi panganay ko sakitin. Yung pangalawa na yan, malusog siya sobra. Pero ang kapalit naman sa kasalanan ko, yung pagiging pasaway niya. Napangako ko sa sarili ko na mamahalin ko siya at hindi ko siya sasaktan kahit anong mangyari. Mas nasaktan ko pa yung panganay ko at saka yung bunso. Pero nagsisi naman ako kung masaktan ko, kunting kurot lang naman, tapos palo kunti. Nagsisi naman ako, yakapin ko magkagat sila kasi masakit din sa akin na masaktan sila ba. Minsan magpasaway ba. Pero yung pangalawa, hindi ko talaga yan nasaktan kahit kunti, hindi talaga. Kasi panangako ko na sarili ko, malaki kasalanan ko sa kanya sa pagpapalaglag. Ngayon, ang daming balita sa akin na sobrang pasaway yung anak ko, sobrang pasaway yung pangalawa. Kaya ang ginagawa ko, nag-message ako palagi sa mga teachers na sana gabayan nila yung pangalawa kong anak. Lagi sinasabi nila sa akin na talagang malikot, talagang makulit. Sabi ko, sana sa pamamagitan nyo, maalagaan nyo yung anak kong pangalawa, magabayan nyo, mahalin nyo para sa akin, sabi ko. Kasi sa hirap ng buhay, hindi ko natupad yung pangako ko sa kanya na mamahalin ko siya at hindi ko siya iiwan. At siyempre sa hirap ng buhay, kaya nagsakripisyo ako. Ngayon, sana dinadasal ko na sana sa pamamagitan ng mga tao na iniwanan ko, sana mahalin nila. Walang problema yung panganay ko at yung bunso, babae. Kasi mababait sila, ito lang talaga. Kasi sa isip ko, parang nagre-rebelde yung bata kasi siguro sa lungkot.
Sa lungkot niya, malungkot siya, walang papa, walang mama. Parang ganun ang ginagawa niya na papasaway siya ba? Pasaway sa bahay, pasaway sa eskwelahan, pero matalino naman sabi ng teacher sa akin. Talagang nakakasagot naman daw sa mga tanong. Okay naman daw ang performance pero talagang malikot lang talaga. Kaya in-explain ko sa guro na sana ganito, gabayan nyo kasi malaki ang kasalanan ko sa bata na yan. Ako lang ang nakakaintindi sa ugali niya. Nung umuwi ako, walang nangyaring Tapos ngayon nabalitaan ko na binugbog nila. Sobrang sakit para sa akin kasi kahit kurot, hindi ko nakurot yan. Kulang lang sa pagmamahal yung bata na yan. Yun ang naisip ko. Kasi siguro nalulungkot siya. Lumaki siya na wala ako sa tabi niya eh. Umalis ako, daycare pa siya. 4 na taong gulang. Ngayon, 11 na. Mag-12 na siya. Ngayong darating na So, sobrang tagal ko na nawala sa tabi nila. Pero hindi naman ako nagpabaya sa pagpapadala. Lahat nandoon sa kanila, halos walang maiwan sa akin. Kapalit lang na sana alagaan nila na mabuti yung mga anak ko, mahalin. Kaya lang sabi ko, sana kahit sobrang tigas, kahit na matigas pa sa bakal yung ugali ng bata niya, sana wag naman sana humantong na bubugin nila ng ganun. Masakit para sa akin. Sobrang sakit kaya sabi ko, pero okay na ngayon, humingi na ng tawad yung namugbog sa kanya, humingi na ng tawad, humingi din ng tawad sa akin. Ako din, nanghingi din ako ng tawad sa kasalanan ko na ganito yung buhay ko. Ito yung kapalaran ko na malayo sa kanila, wala na, hindi na makakain, Kasi hindi naman natin alam yung kapalaran eh. Siguro nga, kailangan na nila ako sa tabi nila. Kaya ganito yung nangyari. Ayoko lang umabot sana sa punto yung parang mamimili ako. Yung mga anak ko, magulang ko. Ayoko umabot sa ganun kasi diretso na yung plano ko. Natutulungan ko sila kahit anong mangyari. Pero minsan, nakakapanghina ng loob. Kasi sa mga balita ba, imbis na tayo yung i-comfort nila kasi mag-isa lang tayo dito. Tayo pa yung mag-comfort sa kanila kasi puro sumbong. Tuwing tatawag, puro sumbong. Nakakabingi. Tapos, alam mo, yung ako pa yung magpapayo sa kanila na ganito, ganyan. Pero wala pa rin nangyari. Parang mahinaan na ako ng loob. Sabi ko, bahala na. Basta tuloy pa rin ako. Sabi ko, gusto ko pa makasama yung mga anak ko. Nakapanghina man. Pero kailangan kong lakasan ang loob ko, Ay, naku, day. Ganun, kaya sobrang nalulungkot ako. Pero okay na ngayon. Salamat sa Diyos kasi talagang ako na lang yung nagpakumbaba sa kanila. Ako na lang hingi ng tawad kahit na ako yung pinaka-biktima talaga. Kasalanan ko rin naman talaga dahil malaking kasalanan ko sa bata na yan. At yan ang kapalit ngayon, pagtitiis ng bawat miyembro ng pamilya. Lalo na ako, pagka may balita na nagpapasaway yung bata, nasasaktan ako kasi nagigilty ako ba. Parang palaging pinapaalala sa akin yung ginawa ko na paglaglag sa kanya. Pag may mga nangyari, masakit talaga sa akin. Parang palaging pinapaalala sa akin, nagkaka-guilty, di ba? Pero ganun talaga, sabi ko na lang sa Diyos na wag mo akong iwan. Na ganitong problema, ikaw lang ang kausap ko palagi. Sana wag mo akong iwan, sabi ko ganun. Ngayon, okay na. Okay na ang lahat.
nagbigay lang ako ng kunting leksyon doon sa kapatid ko. Kasi kinuhanan ko yun ng motor malapit na matapos. Hindi na ako nagbigay ng bayad. Yun ang leksyon ko sa kanila. Para magising sila na hindi tama yung ginawa nila, na kahit sobrang kulit yung bata, dapat hindi umabot sa ganun. Kasi ang naiintindihan ko sa bata, talagang nalulungkot lang yun at yun ang ginawa niyang paraan na mag-rebelde, magpasaway. Pero pagdating sa school, active naman siya. Talagang nag-ano siya, mga kunti salit talaga siya, ganun. Yun nga lang. Pero ako bilang isang ina, naramdaman ko na puso ko na mabait ang bata na yan. Mabait talaga, kulang lang sa pagmamahal ko. Ano ko maibigay, layo-layo ko. Kaya dinadasal ko na sana sa pamamagitan ng mga taong nakapaligid sa kanya, maibigay yung pagmamahal na gusto kong ibigay dun sa bata. Kaso hindi talaga nila mapigil din yung naramdaman nila. Ito sa lahat ng mga kamag-anak, na mga lahat ng OFW, lahat ng mga iniwanan namin sa mga anak namin, yung talagang kaligayahan lang namin, yung mahalin nyo yung mga anak namin na iniwan. Kasi hindi naman kami nagkulang. Hindi kami nagkulang sa pinansyal na suporta. Hindi kami nagkulang. Sana isipin nyo rin yung sakripisyo namin, tsaka yung naramdaman ng mga bata na iniwan namin na sobrang tagal na ng panahon. Sana maisip nyo rin yung nararamdaman nila at yung nararamdaman namin. Sobrang hirap yung sakripisyo. Hindi mo maintindihan kung wala ka sa kalagayan. Sana mahalin nyo yung mga iniwan namin. Ituring nyo na kadugo nyo. Hindi yung parang baliwala lang sa inyo. Huwag nyo saktan higit sa lahat. Masakit para sa amin. Mahalin nyo naman kasi mga kadugo nyo yan Yun lang ang gusto namin, masaya na kami. Yung pera, baliwalain sa amin pera. Kasi lahat nandiyan na sa inyo. Ang importante, okay yung mga anak namin. Yun lang ang gusto namin, na mga nalayo sa mga anak namin, na mahalin nyo. Yung ituring nyo na parang sarili nyo mga anak. Ganun yung gagawin. Masaya na kami sa ganyan mga balita. Pero yung may mabalitaan kami na hindi maganda, masakit para sa amin kasi hindi nyo alam yung mga nararamdaman namin, yung mga sakripisyo namin, yung nararamdaman ng bata na walang magulang sa tabi nila. At kami, malayo sa kanila, mahirap. Pero pilit namin pinatatag yung sarili namin. Marami din ditong hirap. Hindi nyo alam yung mga dinadaanan namin ditong hirap. Tapos sana ang problema ba, magtulungan, mag-cooperate. Kung anong sasabihin namin, sana sundin nyo. Kasi para naman sa inyo lahat yan, hindi sa amin. Kasi minsan, ang titigas ng mga bungo ninyo dyan Hindi kayo nakikinig sa amin kung anong sasabihin. Diba? Kasi hindi nyo alam paano kung gaano kahirap kumita ng pera dito. Kaunsa ko. Ko. Basta yun lang ang gusto namin Sobrang hirap. Hindi nyo alam kasi tanda na kayo at saka wala kayong lakas na loob na ibang bansa. Ibang bansa, lakasan ng loob to Pag wala kang lakas ng loob, mahina ka, patay ka, hindi ka pwede dito. Kasi dami problema sa problema sa mga kasamahan sa trabaho, problema sa Pilipinas, lahat na, parang sa gitna ka na, ipit ka na, kailangan mo
Kailangan mo rin anuhin yung sarili mo. Sobrang hirap. Pero kinakaya namin. Ganun kami kalakas. Malakas pa sa bagyo. Kaya kahit tululuha dyan, kain tayo. Ano na lang, kung di tayo magkain, manghina tayo dito. Kahit masakit sa dibdib. Wala, sige, kaon diha. Kaon lang. Kinahanglan, tubilan yung sarili. Kung hindi magkain, wala talaga. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Wala na, wala na akong mata.